is in the house, yeah. Here we go. Hey, what's up? So ayun na nga, nandito pa rin tayo ngayon sa may Punta Almara. I'm with my wife and Caleb. Caleb, say hi. Caleb. Hi, ayan o. Caleb. Hi. Natin yung motor. Caleb. Hello. Hello. Ayan. Wala siyang pakialam eh. So yun, putok na po yung araw. Time check tayo. Anong oras na ba? Ayan. 6:19. So yan. Grabe yung inuman kagabi, no? So ayun na nga, it's Easter Sunday, April 4, 2021 at ang ganda ng umaga, diba? So ayun, so ito yung parang tinagurian nilang mini Boracay dito. Ano, talaga namang napaganda, lalo na paggabi. So shoutouts nga pala sa mga kasama ko sa Team Warpmore Club. Maraming salamat kina Gerald, kina Press, and kay Rans, kina Pau. Ayan. Salamat. Dahil kung hindi sa kanila, wala kami dito ngayon. Hindi namin mai-enjoy yung Easter Sunday dito sa Punta Almara. So yung sa mga gustong matry ang Punta Almara, siguro kailangan nyo munang magpa-reserve kasi talagang punuan na. Mas maganda kung magdala kayo ng tent. Kung may tent kayo, magdala kayo ng tent para mas tawag dito, kung sakasakaling wala ng kwarto, at least may tent kayo, diba?